Nakabalog ka ng ilaw. Inita lang ako ang sneakers. Share na, baka Share yan. Hallelujah. Kaya, sagit ako lang, Bi. Bibira. Bibira na nila ang sneakers. Tara, Kati. Yan. Thank you. Hindi pinaturo sa kanya man yun. Tatlo. Jen. Dili na Nag-action na siya gagawa. Kaya marag, habang tumatagal pa, marag konti ng pakonti na lang. pera. Uwang Padyang sneakers, lahat Ako, niya. Maris, di ka man nagpaanak. panak tayo. Kaya ako pa madasay mo. Napakawalang hiya talaga nila, no? Hoy, ulang, tumigil ka na. Gustong gusto pa naman kita, pero sa Davao lang, please. Wag ngayon, ha? Makiko-operate ka. Bye na, oy. Abrihin lang pa. Tayo sa rugo pa. Abrihin lang pag-awas ng fresh air. So it's natural. The better. Mabila lagi na